Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yes, I'm back! Ano, nakaisip ka na ba? Nakaisip ka na ba na masarap lutuin mamaya sa bahay? Hindi pa! Ayan naman kasi kung saan ka nakafocus talaga, kuya. Alam mo mamaya, pag uwi mo sa bahay, ayan, lambingin mo yung misis mo. Diyan ka naman magaling pag may kailangan ka nang lalambing ka eh. Pero pag nagtatampo, hindi mo nasusuyuin. Ouch! Diba? Lambingin mo yung misis mo. Tapos mamaya sabihin mo sa kanya, uy, baby, baka naman pwede mo akong pagluto. Ayun, kapag may kailangan, ang bilis-bilis. Pero kapag uutusan, ang tagal. Okay lang yun, lambingin mo ng kahit kaunti. Sabihin mo, uy, baka naman pwede mo ako pagluto ng sinigang na hipon. Yung talaga namang punot siksik, liglig ng mga gulay. Kasi sabi ni Mara Tony, healthy daw yung gulay. Ay, oo, B. Kasama yun sa Go, Grow, Glow Food. Kaya naman, kabisyo, alam mo, it's time para umiwas-iwas muna sa mga fast food. Para naman hindi maging fast ang life mo, B. Diba? Yun ang mahirap eh. Kain-kain ka ng fast food. Tapos mamaya, hindi mo na mamalayan. Ayan. Oh, puro sakit. Kaliwat ka ng sakit. Oh, ang kulit mo kasi. It's time para gawin mong balance yung kinakain mo. Oo, alam ko naman talaga. Masarap kumain. Tapos nasamahan mo ng beer kapag ka weekend. Uy! Buti na lang talaga hindi ako nag-iinom. Pwede yan, pag weekend, kain ka ng chicharong bulaklak. Sige na, kainin mo lahat ng mga gusto mong kainin. Pero syempre, huwag mo rin kakalimutan na kapag ka weekday o kung may oras ka nang makakain ng healthy, lalo na yung mga lutong bahay, go, take it as much as you can. Kasi nga, alam mo, actually naiinggit ako sa'yo. Oo. Kasi ikaw nakakakain ka ng lutong bahay. Eh ako, wala, lutong kapitbahay. Nanghihingi na lang pagkain sa opisina. Again, ngayon talaga kailangan balance na yung pagkain natin eh. Hindi porket lagi kang kumakain ng chichirya. O yung mga madalas mong kainin, chichirya. Tulad ngayon, tingnan mo, sinisimot mo pa yung nasa daliri mo. Maganda kapag ka minsan-minsan, iisipin mo, oo nga no, kailan ba ako huli nakakain ng gulay? Ayan kasi puro petsa yung kinakain mo, be. Kaya alam mo, sabi nga ni Mara Tony, kapag ka minsan talaga hindi ka nakakapag-exercise, alam mo sa sarili mo, you are guilty of it. Wag mo na ipagkunwari. Bawiin mo na lang sa pagkain ng masusustansyang pagkain. Yes! Example ng mga masustansyang pagkain. Munggo. Ano pa ba? Bicol Express. O yan, kung sa mga mahihilig sa maanghang. Hot and spicy. Oh, that's what I love. Maraming mga masustansyang pagkain. And again, this one, yung pagkain ng sustansyang pagkain, it's not because dahil gusto mo lang magbawas ng timbang. It's also one way para naman makaiwas ka sa mga sakit-sakit. Sakit ng mga diabetes, hypertension, heart disease. Ay, naku! Siyempre, di ba, hindi ka pwede magkasakit, hindi pa nga tayo nakikita. Dapat, pagdating mo dito sa stasyon, dapat healthy ka. Magpipicture pa tayo eh. Again, kabisyo, it's time. It's time to eat healthy and be fit just like Mara Tony. Siya. Tatakbo na pa kusina. At magluluto ng masarap. Sama ka. Again, this has been your dadolerang atleta na palaban sa kahit anong karera basta may pera. Susunod na po ang programang EDSA.
by Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Happy Thursday, everyone. Bye.